Ayan, naimbag. Magandang tanghali po ng Wednesday sa inyong lahat. Welcome to our show, Ikis Tikandong Global Express. I'm your host, Ninyo Gadingan from Barangay Talugtog, Candon City, Ilocos Sur. And we have a special guest this afternoon. Walang iba kundi si Kuya Gerald Batin from Barangay Kaburao, Bayan ng Santiago, Ilocos Sur. Ayan, so, hi Gerald, good afternoon. Good afternoon, sir. Ayan, so, it's nice to have you here dito sa show ng Ikis Tikandon Global. And, ayan, may nag-interrupt kasi yung audience natin dito si Junison. May extend. May latency yan, Junison, don't worry ha. Kasi, may latency yan siguro mga 11 seconds yan. So, if you're watching on your mobile phone, may latency yan na siguro mga 10 to 15 seconds. Kaya don't worry, the show must go on, sabi nga. Alright? So, gaya na sabi ko kayo na mga kaibigan, our special guest this afternoon, walang iba kundi si Gerald Batin. Isa siyang TikTokerist. Nag-TikTok din siya. And at the same time, kumakanta siya. Ayan. So, ano pa yung mga ibang gig mo, Gerald? Bali, sa ngayon, sir, ang pinagkakabalan ko, bali, nag-gym po ako. 3 beses sa isang linggo. Ganun, sir. Tatlong beses sa isang linggo? 3 beses na lang sa ngayon, sir, kasi nga may COVID. May COVID. Okay. And then, I believe meron kayong family business, ano? Pwede mo i-promote yan? Naimbag nga aldaw tayo amin, gagayam ken kakabsat, lalo ti Ili ti Santiago, kastamot ti Tero nga Ilocos Sur. Kaya't kumanapo nga i-promote dagiti lakumi nga bunbuneng DJ Barangay Kaburao, Santiago. Masarakan dito'y asideg titi Junction Banayuyo, Kaburao, Santiago, Ilocos Sur, Pandayan. Nakaditila ko yung awasay, Gerald. Kompleto, sir. No, aming nga kompleto nga masapul ti farmers. Kastamat nga lagi tayo masapul ti aggargar, agitay ikwa, sir, agitay pang construction na kasi, sir. So anything na tumirad kinatadam katla ko yo. One, sir. Can I believe copy natin yan ay na-promote yata or na-feature sa Philippine Star? Oh, yeah. Through Sir Michael Escobar ng provincial government of Ilocos Sur kasi napicturan na. Then na-feature jay Philippine Star dagiti tagila ko yung bunbuneng was dawa sayo niya Pumpay kasay when Arado, Treser. si kapay ka dito ko pa anya ti awan agpampanday ka kadi personally. Actually, sir, no may panggap kami di bunang, sir, at ti kami ngamin ta dalang tama dagiti pandayon ti nga bunang at dagiti aggaputi at dagiti product nga aggaputi sabsabali lat tamo at dagiti alaon ni jay Santa kasi lat tamo at dagiti alaon ni ti parte ti Pangasinan nga madta nga talagang aramid level nga bunang mo laon. Kasi sir. Ket kumusta mo diti sales sa tanga tiyempo? I know panagmumula ti kwan panagbubunubon. Well, sir, tatangarod ka kas makita tayo ti adda nga sitwasyon ti lubong dati mapaspasamak nga patata. Normal, sir, normal nga adda masit antay ang makalako. When? Narigat ti lumako. Right. Medyo nakapsot. Yeah. Well, anyway, I'm sure nga very sustainable mo datang negosyo kasi kasapula mo dati tayo tinaldaw-aldaw. Most especially kadagiti farmers iti probinsya tayo. Right. So, what we have this afternoon ket kantaan regaluan iti sunata wenno kansyonan dagiti kaikista yung agbuy-buya globally. So nga kablaawang miman dagiti naayat unay nga supporters, dagiti fans, followers iti Ikis Tikandon Global. Kangrunaan na dagiti administrators and moderators manipod iti sa pasabali nga nasyon. Can dagiti moderators matlaang. Alright? Can syempre dagiti members iti Global Action Center amok nga agbibuyad da itatangagon daway. So you might want to greet some of your friends no yan ti phone mo niya
baka ada tag-greet nga kuha nga friends mo. Uno gagayo mo. Kas makitak sir ka awang payot. Da. Ito adumot When adudaling, when. agree kanya. Oo. Pa-shout out insan sabi ni Ardong Alvarado Doral. Umuna po kablawak man nagitay naayat nga supporters ko lalo ti Facebook. Kastamat nga nagitay mga ayat kanyak matiti at nga kakayanak kas may sala nga ordinaryo nga kumakanta ket agyaman ak apo iti talukyo nagiti imbitasyon nyo kastamat nagiti ayat yung mang imbitar latta kanyak lalo kanyayo sir agyaman ak datoy manang imbitaryo latta kanyak ket dakkel nga karangalak kan agyaman ak iti talukyo kanyak sir. Yes, Gerald, anytime. Basta, kas parang tultuling nga pa ng suporta mi kadagiti local talents, kadagiti amateur singers, iti 2nd District of Ilocos Circuit in Termo Provincia tayo, Ikis Tikandon is here to help and support and at the same time promote kadagiti amin nga local talents tayo. So nga, let me take this opportunity nga imbitaran man kadagiti amin dagiti interesado nga mag-perform between Ikis Tikandon Global Express. You can go ahead and join us here live on Ikis Tikandon Global Facebook page and we are simulcasting via YouTube. Adamo to YouTube tayo. So dagiti kung may mga YouTube channel kayo or YouTube account, go ahead and subscribe to our channel Ikis Tikandon Global. Alright? So hantay nga paypayaganan, huwag na nating wag na magpatumpik-tumpik pa. Let's proceed for your next song. Medyo natutensi yata si Gerald. Kailangan mo naman ng tubig. Okay. Wait lang ha. Let me see here. Alright. So, anong una mong kakantahin, Gerald? Kulang ako kung wala ka tayo. Kulang ako kung wala ka. Ayan. Kanino mo i-dedicate itong kantang to? Do you have someone in mind or in heart? Siyempre, gusto kong i-dedicate tong song ko sa mga minamahal ko sa buhay. Siyempre, number one yung pamilya ko. Right. Yung pamilya ko na sobrang nandyan pa rin sila para sa akin. Mm-hmm. Siyempre, sa lahat ng mga taong nagmamahal sa akin, sa lahat ng sumusuporta sa akin, maraming salamat. At siyempre, sa mga minamahal ko, wala ka pa bang girlfriend ngayon, Gerald? medyo ano ngayon. Complicated. Complicated relationship. Ayan, so sige, let's proceed for your next song, to your next song. Kung Ako Kung Wala Ka by Eric Santos. Ayan, wait lang ha. Alright, so let's give it up for Gerald Batin. Ang kakantahin niya is Kulang Ako Kung Wala Ka by Eric Santos.
bawat kong galaw ay laging hanap ka. Nag-iisa ang isang kagaya ko na nagmahal at nagtiyaga sa isang katulad ko. Ngunit bakit di ko mahalal na bigyan ng halaga? Nagsisisi ngayong wala ka na. Kulang ako kung wala ka. Hindi ako mabubuo kung di kita kasama. Nasanay na ako na lagi kang nariyan. Hindi ko kayang mag-isa, puso ang pagbigyan. Kulang ako kung wala ka. Nag-isa sa bawat sandali at tila ba biglang nahati ang aking daigdig. Umaasa na sana'y maging tayong dalawa muli. Sa puso ko'y wala kang kapalit. Kulang ako kung wala ka. Hindi ako mabubuo kung di kita kasama. Nasanay na ako na lagi kang nariyan. Hindi ko kayang mag-isa, puso ang pagbigyan. Kulang ako kung wala ka. Kulang ako kung wala ka. Hindi ako mabubuo kung di kita kasama. Nasanay na ako na lagi kang nariyan. Hindi ko kayang mag-isa, puso ay pagbigyan. Kulang ako kung wala ka. Kulang ako kung wala ka. Ayan. Kasla, ada na nga ba kun? Bay nanalo na, Junison. Sino kaya ang nanalo? Ayan, unang kanta pa lang. Grabe ang hugot, no? Parang may pinaghuhugutan yata si Gerald sa unang kanta niya na Kulang Ako Kung Wala Ka. May pinaghuhugutan pa tayo, Gerald? Wala ba? Basta inspired lang. Inspired, ayan, okay. Ayan, syempre, hindi kumpleto ang ating show kung wala tayong Ilocano song dahil nga Ilocano naman tayo at maraming watchers globally all over the world na kay Kiss natin, and they've been longing to hear Ilocano songs lalo kapag kinanta ito live on Facebook and YouTube. Kaya naman itong next song mo ay may kinalaman sa alak
if you're gonna rate yourself, Gerald, 1 to 10, gaano ka kaalak? Kaalak ba? Hindi. Ibig sabihin, gaano ka kahilig sa alak from 1 to 10? Siguro sir, sa 50 lang. 50 lang. 50. Oo. 50. Kasi kahit hindi Hindi, 1 to 10 lang. 1 to 10 lang. 1 to 10? Oo. 5. 5, ayan. 5. So, ibig sabihin, 50-50. Ayan, tama yung sabi niya kanina na 50%. So, tapos, totoo ba, Gerald, on your own opinion, na kapag lasing or nakainom daw ng alak, it's one way of forgetting something or someone? Siguro, sa ko lang, sa based on my experience lang. Parang nakakatulong din siya. Parang nakakatulong lang din siya na makalimutan mo yung mga kabiguan sa pag-ibig, kabiguan sa mga nangyari sa buhay. Minsan, kailangan mong daanin lang sa kanta. Oo. Ikanta lang yan. Huwag lang lasing. Ilasing, ibig sabihin. Siyempre, may kasamang inom na rin. Naiinggit si Junison na maya. Kakanta ka naman, di ba? Sabat ang ating isang guest, ang ating audience dito, si Junison Bindi. Don't worry, kakanta ka naman eh. Bibigyan kita ng 2 songs for your performance, for your live show. Ayan. So, itong next song mo, of course, alam na alam yan ng ating ka-Ikkiz, or Ikkiz ng global community. Originally, kinanta ito ni Ven Bautista, if I'm not mistaken. Correct me if I am wrong. Ang title niya, mga kaibigan, is Kasano Timang Lipat or Naglemesak Iti Arak or Naglemes Ti Arak. Yan. So, I think itong kantang ito, obviously, dedicated sa mga lasing, sa mga lasinggero, hindi naman. Okay. Ayan. So, paanatan natin yan, Gerald. Alright. So, here we go sa go. Ilok ti halo-halo. Para po sa inyong lahat. Nauntit adawel ti simbang bay kanya sikatay nagaw langay niya dayong dito'y den na nabayag apanawe ga nagibtura nalindokin sa di sinagapan bayat kaawan mo awan pategday to'y biyak binubos ko't oras sa naglemes si tiara barong pare na asikat ay malipatak ngemno naglabesen si kamanen tayawaga dakasang biyag ko tinted mo nga kalat ama unta gusto empayet nga uray no pagkataya timbubos ko ngayat nilaksit na di tapuso intanem nagtakas nilipat bayat kaawan mo awan patagday to'y biyak binubos ko't oras sa naglemes si tiara barong
Pagpaparen ko na asikat ay malipatak ngem no naglabesen sikap manentay yawaga nakasang biyag ko tinted mo nga kalak-ama ang kagusto empayen nga uray no pagkataya di mo pinanunot inubos ko ngayon nilaksid na't di tapuson intanem nagtakas nilipat nakasang biyag ko tinted mo nga kalak-amat gusto empayen nga uray no pagkatayan hindi mo pinanunot imbubos ko ngayon nilaksit nga di tapusom intanem natakas nilipan di mo pinanunot imbubos ko ngayon nilaksit na di tapusom intanem natakas nilipan Ayan. Diyos ko, talagang hugot talaga si Gerald sa kanyang awitin or itong kinantang naglemesak iti arak. Kuno kasaan no iti manglipat. So nga, dagiti nalaing uminom ti arak, tapno makalipat da, drink pa more. Ya Judison, shot tayo karoon naman ako ni Warren. Oh, no. Ay, Kuya Warren ng, ano yung gym ni Kuya Warren? Ha? Warsen. Yan, shout out. Promote namin yung gym ni Warren, yung brother Warren Gramahe, Warsen Gym, diyan sa Barangay San Nicolas, Candon City. Actually, nakita kami dirabi kasi pamindeliver at a face mask order na kadwa ni Bijan. So nga, impashare na kami jikwa the second floor iti building na mabalin nga pabangunan iti kwa pagbalin nga bar kung wala ka boarding house kanom. Ayan, so tuloy-tuloy ng ating program. Yes. Taas lang yan ng gym, second floor niya. Ayan, so your next song, Tagalog naman. So kompleto pala to, no? May Tagalog, Ilocano, English wala, no? Pwede mag-request ng English. Ano yung mga kinakanta mong English? Tomorrow Never Comes. Sa mic. Tomorrow Never Comes. Siguro yun yung one mo, yung ending mo, Tomorrow Never Comes. Kantayan ako, di ba? Westlife ba? Hindi. Politic. Okay. Sige. Westlife. Kasi baka Westlife. Ayan. So, diretso na tayo sa next song natin from or by Michael Pangilinan, Kung Sakali. Ayan. Ganda ng mga nakahilerang kanta, Gerald, no? Ayan. Hindi yan touchscreen. Okay, wait lang. Tinatouch ni Gerald ang aking computer. Hindi po siya touchscreen.
Pero very intelligent tong laptop natin. And of course, shout out ko pala sa sponsor ng aking laptop, Acer Incorporated. Siyempre, ang mga sponsors natin, mga big companies today. Yes! Buhay ko ay saya lamang, hindi nagbabago ang isip mo. Tunay ang pagtingin, sana ganun ka rin. At kung sakali mang ikaw ay mayroon ng ibang minamahal. At kung sakali mang tuluyan nang mawalay ang pag-ibig mo sa piling ko, at kung sakali mang magdusa, ito'y aking matitiis. Maghirap man ang maginagpis, magkasakaling mahal mo pa ako. Di mo ba maunawaan pag-ibig na inalay ko sa'yo? At ako ngayon nangangamba sa'yo, giliw. At kung sakali mang ikaw ay mayroon ng ibang minamahal, at kung sakali mang tuluyan nang mawalay ang pag-ibig mo sa piling ko, at kung sakali mang magdusa, ito'y aking matitiis. Maghirap man o maginagpis, baka sakaling mahal mo pa ako. Oh, at kung sakali ang ikaw ay mayroon ng ibang minamahal. Ayan, so medyo napahirapan yata si Gerald sa ikatlong song niya. Oo. Ano request mo yon, Junison? Ano request mo pala yon? So dapat pala ikaw ang kumanta. Oo. Pero anyway, kaya-kaya naman ni Gerald yan. Ang dami mong fans, so if we're going through the comments, isa-isahin natin. Bravo, galing-galing, sabi ni LH Mitch. Thanks, ayan. Kuya, so proud of you from Betsy Alvarado. Ayan, and Evelyn Bragado Altis, si Kadaitan Ading Gerald Batin, kula na. Pa-request yung awit mo na Like a Rose. Ayan.
Why so galing? Sabi ni Betsy Alvarado. Hello sir, request na Akmanja, ikaw ang dahilan. Watching from Greece. Irene Perez, bravo. Go Gerald, I love it. Sabi ni Christine Villoria. Dami mong fans ha. Dami mong supporters dito sa Kisigan Global. They're watching right now. And Cherilyn Batid is also watching. Pinsan mo si Cherilyn. I know it. Ayan, so... May nagtatanong dito, free po kumanta sa studio mo sir, sabi ni Alex Sanchez Montilla. And of course, it's always free. Para kadagadi amin nga local talents ti Ilocos Sur. Ayan, so... Kaya pa, Gerald? Okay, pahinga muna si Gerald. Meron tayong dito isang guest performer din. Mula kahapon or ng isang araw, walang kasawa-sawang nagpe-perform sa Kisigan Global Express. Walang iba kundi si... Wait lang, nawala yung mukha natin. Ayan, walang iba kundi si Junison Bendo. Maligayang pagbabalik. Yes, of course. Is it nice to be back? Yes. Ayan. Ang ganda kasi dito eh. Ang Kahit saya. mainit. Kahit mainit. Ano gusto mong Sa gantahin? bagay, next week, ipapa-aircon na daw ni Kuya ninyo. Centralize natin yung air condition dito Sa ngayon, sa open Kisigan air pa kami. Global. Yeah, open air, mga electric fan lang. Kaya naman yung mga sponsor dyan, bari-bari. Okay lang ba ulit ako kakanta ulit? Oh. Okay lang ba? Anong kakantahin mo daw? Ako'y sa'yo. Ha? Ako'y sa'yo. Okay sa'yo. Okay, wait lang. Siya na po kanina kay Sir Gerald kasi request ko kasi yun eh. Kumbaga, unang kanta pa lang yun, trinay niya lang. Yes. Yeah. Hello, Sam. Hello, Sam. Hello sa lahat ng mga nakikinig ngayon on air. Alright. Ikaw na ang may sabi na ako'y mahal mo rin, at sinabi mo ang pag-ibig mo'y di magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo? Puso'y laging nasasaktan pag may kasama kang iba. Hindi ba nila alam tayo'y nagsumpaan na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Kahit anong mangyari, pag-ibig ko'y sa'yo pa rin. At kahit ano pa yang sabihin nila'y ikaw pa rin ang mahal. Maghintay ako kahit kailan, baby, at kahit na umabot man ako'y nasa langit na.
At kung di ka makita, makikiusap kay Bathala na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutang sumpaan na ako'y sa iyo at ika'y akin lamang. Umasa ka, maghintay ako kahit kailan, baby. At kahit na umabot man ako'y nasa langit na, at kung di ka makita, makikiusap kay Bathala na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutang sumpaan na ako'y sa iyo at ika'y akin lamang. Alright, thank you. Diyan ka muna, wag ka muna umalis. Alright. Dito ka muna. Lapit ka dito ng konti. Ayan, so yan po mga kaibigan, si Junacin Bendijo ang walang kasawa-sawang laging nag-guest dito sa ating programang Yeah, this is my second time around. Global Express at tila nag-e-enjoy siya Yes, sa kanyang of course. unang kanta. Pero ang main guest natin ngayon, wait lang, itong patalasa sa YouTube na itong pasaway. Ayan. Subukan nag-enjoy ka sa unang kanta mo, Junacin. Siyempre ko is kasi, alam mo naman itong COVID-19 na to is nakakabagot talaga pag nasa bahay ka lang, di ba? So parang susundan pa to ng next song. Tama, tama. Pero don't forget, ang main guest natin ngayon si Gerald our Batid. main guest is Gerald Batid. Pero in fairness Ano lang, napagod si Gerald kaya ayan, nakapag-break Napagod naman kasi. siya, ha? Oo. Galing kasi siyang kasal, kumanta sa kasal. Kaya yun, napagod. Sino kinasal? Sinong kinasal ba? si Judy tsaka si Sino? Sino yung yung Stairway to Heaven? Si Cholo tsaka si Judy. Ayos ko, binubola mo na naman kami, Junison. Ayun, babalik ko na sa main guest natin. Kakanta ka na ba? Ready ka na? Ayan. Okay, ngiti raw. Babawi si Gerald, mga kaibigan. Ayan, nanonood yung mga pinsan mo, yung mga kaanak mo, Gerald. Ang aking kaibigan na si Nerwell Allen Gray. He's watching right now. kaya mo daw yan. Okay, wait lang. Ayan, so itong next song mo, itong susunod na kanta, Gerald, ay kinanta ni Ronnie Liang. Ngiti, syempre. Ayan. Sino kaya ang may pinakamagandang ngiti sa studio natin, Junison? Ako, ikaw, o si Gerald? O yung mga napapasaya natin, ka-ikis natin dyan na nakaantabay o nanonood sa ating programang Ikis si Kating Global Express. Ayan, so let's give it up. For Gerald Batin, ang kakantahin niya is Ngiti by Ronnie Liang. There you go, so go.
mapupulang labi at matingkad mong ngiti, umaabot hanggang sa langit. Huwag lang titingin sa akin at baka matunaw ang puso kong sabi. Sa iyong ngiti ako'y nahuhumaling, at sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Ang awit ng aking puso, sana'y mapansin mo rin ang lihim ko, ang pagtingin. Minamahal kita nang di mo alam, huwag ka sanang magagalit. Tinamaan niya talaga ang aking puso, na dati akala ko'y manhid. Hindi pa rin makalapit, inuunahan ng kaba sa aking dibdib. Sa iyong ngiti ako'y nahuhumaling, at sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil. Ang pangalan mo sinisigaw ng puso, sana'y madama mo rin ang lihim ko, ang pagtingin. Sa iyong ngiti ako'y nahuhumaling, sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Ang awit ng aking puso, sana ay mapansin mo rin ang lihim kong pagtingin. Sa iyong ngiti, Thank you. Boses ko. Ayan. Sorry mga kaibigan, hindi napakinggan yung boses ko kanina or yung sinabi ko kanina. Ha? Ako kakanta ko mamaya. Oo. Mamaya ha? Mamayang gabi. Oo. Marami nagre-request. Maraming umahanga sa boses mo, Gerald. Pwede ka na raw sumali sa TNT. Talk and Text. O masabi ko, scroll up mo mamaya yung comment on. So ang ganda to ng boses mo. Siguro this is gonna be your first and last guesting music kisikan doon. We are looking forward to having more shows with you. Ayan. So isa ka na sa magiging in-demand na talents namin dito or guests namin. Ayan. So, ingit na naman si Junison. Mr. Kulot. Ang daming pa kulot-kulot. Okay. So, last song muna ba? Or ano, ikaw muna? Okay, basta siya, sunod yung mga ibos ni Kati kanta. Okay. Ayan. So, let's welcome back Junison Bendijo. Ayan. Haranahin ulit tayo. Ano kakantahin mo, Junison? I go with English, Let Me Be The One. Let Me Be The One. Ayan. Baka pwede mong i-research dyan dahil di ko naabot.
Yan, kung may mga request kayo mga kaibigan, i-park muna natin yung mga request na yan kasi nakahilera kasi yung mga kinanta ni Gerald kanina. Maybe next show niya sa Kistikandon, he will sing those songs that you requested ngayong araw na ito. Okay? Ayan. When the perfect idea pops, you just know. GoDaddy will help you make your idea real, make it beautiful, and make it sell. Find the perfect... Somebody told me you were leaving, I didn't know. Somebody told me you're unhappy, but it doesn't show. Somebody told me that you don't want me no more, no. So you're walking out the door. Nobody told me you've been crying every night. Nobody told me you've been dying but didn't want to fight. Nobody told me that you fell out of love from me. So I'm setting you free. Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses. We don't need to find our setup where someone wins and someone loses. And we just have to say our love was true, but it's now become a lie. So I'm telling you I love you one last time. Yeah, and goodbye. Somebody told me you still love me. I don't know why. Nobody told me that you only needed time to fly. Somebody told me that you want to come back when our love is real again. Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. And we just have to say our love was true, but it's now become a lie. So I'm telling you I love you one last time. And goodbye, just turn around and walk away. You don't have to live like this. But if you love me still, then stay. Don't keep me waiting for that final kiss. And we can work together through this test, or we can work through it apart. And I just need to get this off my chest, that you will always have my heart. So let me be the one. Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses. We don't need to find
are set up where someone wins and someone loses, and we just have to say our love was true, but it's now become a lie. So I'm telling you I love you one last time, and goodbye, and goodbye. Thank you. Okay, diyan ka muna. Huwag ka muna nga alis. Okay po. Ang dami, no? Ang dami mong kulot, no? Dami Hindi ka kong lamang, gulat. hindi ka lamang kulot. Pero gusto ko yun. Very na-inspire kasi ako kay Michael Right. Pangilinan. Of course. Okay, Kasing galing-galing yan. improving yung boss mo, Junison. Pwede nang isali sa TNT yan. Sure. Talk and text. Token text. Basta may load. May free load. So, may gusto ka bang i-plug? Gusto ko ulit i-plug yung yung Pagchilan Restaurant. It is located at Abay Street, Candon City, Ilocos, beside McDonald. Ayan, free delivery po kami at aware po, pwede rin po yung dine-in basta 50% lang yung pwede sa loob. Tapos dapat social distancing. Alam naman natin. May nag-comment dito, one of our top fans, sabi niya, si Aaron Nitz, singer ka pala, hindi ka naman kasi kumakanta pag pumupunta kami sa Pagchilan. Yan Makasukin niyo to. Hindi mo lang siguro na sir, pero gabi ba yan sir, gabi? Pag gabi naman sir, kunwari na kakain yung singer namin, pwede akong sumalang, pero hindi talaga ako singer, lang talaga ako doon, employee. Na, So parang ako, amateur singer, ganon. mga ganun lang. We can sing, but we are not really real singers, ganon. Yeah, Hindi tama, gaya tama. ni Gerald Batin. Siyempre si Gerald pang Si pro Gerald yan, Batin talaga pang talaga Pwedeng yan. isabak yan sa gera Sa ng mga kantahan. TNT. Yes, TNT. Tama. Ayan. So ano pa ba ang inaasahan namin sa isang katulad mo na Junison Bendijo? You are multi-talented and multi-skilled. Ano pa ba ang aasahan ng ikisika ng global community from you? So sana pag okay na yung COVID-19, pag may mga pageants, all barangays or towns or national pageants or international, why not, di ba? Kung may imbitahan ulit ako. Right. Oo. Hindi ka pa ba mag-re-retiro sa pagpapageant? Sa ngayon, hindi pa muna kasi ang ganda ang ganda ng kita. Mas magandang kitaan Oo, doon. pwede pa naman eh. Tsaka may pag-asa pa naman manalo. Pag siguro alam ko na sa sarili ko na wala na akong panalo, tsaka so mag-stick na lang ako dun sa work ko. Alright. I guess Basta. you have a very good career naman sa Pagchilan. Yeah. Since you are the manager and Dining man. nakailang promotion ka na sa Pagchilan. Kaya kung nanonood man yung si Ayan, binabati ko Mrs. pala. Makil dyan. Yes, binabati ko pala si Ma'am Marie Makel yan. Next By show. Saturday, may dito yung mga Bojic Bojic singers. singers. Yeah, by Saturday. So, yan yung aabangan natin by Saturday kasi mga ladies sila. May kasabang pakain ba yan? Siguro, si Ma'am Marie kasi mabait yan eh. Just watching right now, Yeah. ayan, Pagchilan is watching. Napakabait na is watching with you. may-ari ng Pagchilan yan. Ayan. I know she will. Mhm. Maliit na bagay lang po yan, sir, Of para sa kanya. course, oo. Ayan. Yeah, So, ibibigay ko na yung mic kay... Kasi, Sige. Siyempre, Bibigay ko Gerald, na. ang main guest natin ngayong araw na ito. Ayan. So, welcome back, Gerald. Ayan, welcome back. So, kumusta? Nakapag-bounce back PH ka na ba? Okay na ba ang ating boses? Okay na. Ayan, so ano itong closing song mo? Ano yung Siguro, we're gonna sing? para doon sa mga Ilapit mo yung mic. karamihan kasi sa nagre-request, ito yung request nila. If tomorrow never comes. If Tomorrow Never Comes. Ayan. If Tomorrow Never Comes. Ayan, shout out pala sa pamangkin mo, si Allen. Itong kaibigan ko na si Allen na magaling na graphic artist. Maybe Allen, you can join us also here at the Kistik Natin Global as one of our graphic artists. Ayan. Sana may marami tayong sponsors para may pangpasweldo kami sa inyong lahat. Lalo na yung mga future DJs natin. Kasi papunta na si DJ Ramsey ng radyo natin. He will be our next guest DJ ngayong hapon. Kasi we have a series of DJ na nag-guest dito sa Kistik Natin Global as their trial
pang try out sa kanila. And kapag okay, then we can go ahead and pagpatuloy yung pag-DJ nila sa Ikis-Tikandon Global. And of course, itong si Jeffren Ganding from Darapidap, Quezon City, Ilocos Sur, he will be one of our DJs also here at Ikis-Tikandon. Antabayanan natin yung very exciting na mga programs sila sa Ikis-Tikandon Live. Ayan. So I'm sure magugustuhan ninyo yan, lalong-lalo na yung mga kapatid natin, yung mga kaikis natin na OFW and sa lahat ng migrant workers. Kasi syempre, 80% kasi ng ating viewers are OFWs and migrant workers. Malaki ang tag dito ang composition or yung ano man tawag doon, contribution nila sa Ikis-Tikandon Global. Kasi kung wala ang ating mga OFW, kukulangin din kami sa Ikis-Tikandon Global Express, lalo ng inyong lingkod kasi most of my sponsors are OFW at syempre yung mga local businesses dito. Yeah. So I would also like to thank our sponsors, marami sa kanila. Syempre yung major sponsor natin ang pagebump.com, which is based in New York, USA. Yan silang nag-sponsor ng ating website, which is www.ikistikandon.com. I think tayo lang yata ang my website dito sa Ilocos Sur kapag pinag-uusapan natin ang social media network or internet radio. Kasi we are not a traditional media network naman. Kumbaga parang sa Rappler, mga ganong tipo lang, no? Kasi hindi naman natin kailangan na kumuha ng frequency sa NTC para makapag-ere tayo. Ayan. Mas malaki kasi ang tawag dito, mas maganda ang reach natin sa social media kumpara sa traditional media. Di ba, Gerald? Ayan. So, are you ready for the next song? Ano ulit yung next song? Tomorrow Never. Kanino mo dinededicate ang kantang ito, Gerald? Para sa mga friends ko. Para sa mga friends mo talaga. Marami kang kaibigan. Para ang dami mong followers and fans sa Ikis-Tikandon, mga nanonood ngayon. Maraming salamat sa inyo lahat. Oo, ayan. So, this is gonna be his last song this afternoon kay Kiss, If Tomorrow Never Comes. Ayan. So, hopefully, hindi na darating ang bukas. Diyos, darating ang bukas. Wait lang. Para mali yung sinabi ko. She's lost in faithful dreams, so I turned out the light later in the dark. And the cross struck is my mind. If I never wake in the morning, won't she ever die the way I feel about her in my heart? If tomorrow never comes, will she know how much I love her? Did I try in every way to show her every day that she's my only one? And if my time on earth were true, and she must face this world without me, is the love I gave her in the past gonna be enough to last if tomorrow never comes? 'Cause I've lost loved ones in my life who never knew how much I loved them. Now I live with their regret when my true feelings for her never will remain.
I made a promise to myself to say each day how much it means to me, and avoid that circumstance where there's no second chance to tell her how I feel. If tomorrow never comes, will she know how much I love her? Did I try in every way to show her every day that she's my only one, and that my time on earth were true, and she must face this world without me? Is the love I gave her in the past gonna be enough to last if tomorrow never comes? So tell that someone that you love is what you're thinking of if tomorrow never comes. Thank you. Ayan. So, napakatindi talaga itong mga kinanta mo, no? Gerald. Ang ganda ng boses sa Gerald, no? Pwedeng ba talaga siya sa mga show natin kagaya neto. And hopefully, makaka-join ka rin sa upcoming singing contest dito sa Ilocanja. Meron kaming nilulutong pa-contest kasama ang aking mga kaibigan dati sa industriya sa larangan ng showbiz. Showbiz? Lakas baka showbiz? Sali ka ba? May mga kategory yun eh. So, merong individual, meron ding pang family. So, let's say for example, kapag yung family nyo mahilig kumanta, you can go ahead, or they can go ahead and join sa category yan, family category. Ayan, so Gerald, maraming salamat. Pero before I let you go, ano pa yung ine-expect namin? Ano pa yung ine-expect ng Ikisikandong Global sa isang Gerald Batin na katulad mo? Siguro, aabangan lang nila yung pagbabalik ko dito. Siyempre, masaya din pala na nandito ako na nagpe-perform. Siyempre, nagpapasalamat din ako kasi mas makikilala ako ng mga hindi nakakaalam na kumakanta pala ako. Mas ma-improve yung talent ko. Yes, of course. So, kaya nga nandito ang Ikisikandong Global para suportahan, para tulungang asahin ang natatanging talento ng ating mga local talents dito sa Ilocos Sur. At syempre, no, we are so excited again for your next guesting dito sa Ikisikandong Global. Hopefully makapunta ka and hopefully hindi ka na matitense. Kasi kanina, inamin mo sa akin before the start of the show na nininervyos ka at matitense. And normal lang yan. Masasanay ka. First time ko lang din na kumanta sa FB Live. Oo. Ano yung TikTok? Ano yung TikTok name mo? Baka pwede nung i-promote. Kaya mo kantahin yung si Siwit? Kaya ko. Kaya mo kantahin yun? Ayan. Sinong gustong magpakanta ng si Siwit? Kantahin mo ngayon. Ayan. Ang si Siwit kasi Gerald at Junison, yan yung most requested song dito sa Ikisikandong Global Express when I have my show. Manok na pula. Di ba talo si Junison? Ayan, so sino ang may gustong kantahin ni Gerald Batin ang si Siwit? Ayan, so if you want him to sing that song, go ahead and share this live broadcast. I-like or i-heart ang ating programa ngayong hapon na ito. And of course, I would also like to take this opportunity to i-announce we also have our guests mamaya lang, mga 3, actually alas 3 na. So medyo mag-overtime tayo siguro ng mga 5 to 10 minutes. Pero definitely, meron tayong isang guest, isang magaling din na DJ, local DJ natin dito sa Candon City, Ilocos Sur. Walang iba kundi si DJ Ramsey ng radyo natin Candon. Ayan, mag-guest siya. Actually, nasa labas na siya ngayon. So kailangan ko siyang sunduin kasi nahihiya yata. Baka sabihin ng mga tao dyan sa labas, so order siya ng hollow blocks at semento. Okay. And nandun siya. Okay. So wait lang ha. Si Siwit.
dinugma pagkagyaman itarok nga maat siusit yun na ata ukatukuman yu ukayaman yu isongamaan yu situyun siu-siwit ko siu-siwit ko siu-siwit ko nulumawa burung-burung ko sumurag nukuman nyo tasa ko di napaan mo oy kamisita igaw di sukban na nangitlog si Dua maamam-amaan siya Nukuyon yung maamo mapagkada kayo tapnon maunggaman nyo sa tuyon siu-siwit ko siu-siwit ko siu-siwit ko nung lumawa burung ko sumurag nukuman nyo tasa ko di mapaan mo siu-siwit ko siu-siwit ko nulumawa burung ko kumurang nukuman nyo tasa ko di napaan mo Ayan, tapos na pala. Okay, wait lang. Diyan ko na dyan. Alright, so yan mga kaibigan, si Gerald Batin ang ating special guest ngayong hapon na ito. And thank you very much, Gerald, sa pagpunta sa ating programa. And we are looking forward, gaya ng sinabi ko kanina, we are looking forward to having more shows with you again dito sa Kisikandang Global Express. And syempre maraming salamat din kay Junison Bendihong, ang ating tagasalo ng ating programa. Kapag medyo na-challenge tayong dalawa sa mga kanta natin, no? So, ayan, gaya ng sinabi ko kanina, we are looking forward to having more shows with you here at the Kisikandang Global Express. And so with Junison, no? Nandiyan na kasi yung isang guest natin na DJ. So, yeah. So, next time on your next guesting mo, okay lang, no? Suluhin mo ang ating booth for your next show. Okay? So, ayan mga kaibigan, any last message, Gerald?
Umuna Final sir, message. giyaman sir. Giyaman ti invitasyon nyo kanya sir. Yan, so Thank you so walang much. anuman. So once again mga kaibigan, yan po si Gerald Batin ng Kaburao, Santiago, Ilocos Sur. Isa siyang singer. Ayan, so nagkasapula kayo dito na dumaduma nga ramit niya, ramit bang tawag doon, yung mga kasapulan, dagiti kasapulan ti panagtalo, dagiti anything nga natadom kinatirad. Kas kumati kumpay, kutsilyo, pagtabas, dapat ti traktor kada kanya. Kumpay wen. So baling kayong no makikita yun, syempre malablabsan nyo dagita Kaburao, Santiago, dagiti pandayan bang tawag doon. Pandayan, Kaburao along National Highway. Ayan. So once again mga kaibigan, thank you very much kadagiti nagbuya. Dagiti agbuya pa langit at tangagundaway, dagiti fans and followers ni Kiss Kandan Global at sa lahat po ng ating sponsors, moderators and administrators ng Kiss Kandan Global. Coming up next, ang ating guest DJ broadcaster, walang iba kundi si DJ Ramsey ng Radyo Natin Kandon. So see you on our next show. Maya-maya lang dahil nga nag-extend na tayo ng oras sa unang programa, pero that's completely fine. So once again, kita-kits tayo mamaya-maya lamang. Ayan. So thank you very much and enjoy the rest of the day.